I'm now 10 day old Pisces, and because of the development regards the case, and with the findings of Dr. Roberto that there was any drugs, the body of I asked my men to go to the respective areas and tell the people of the injuries or the victims to voluntarily surrender whatever they have been as much as ready for peace. There were drugs and telephone, right? So, it is, I'd like to turn over the microphone for a briefing by Superintendent Robert Melachon, because he was the one who originated the report. I congratulate all the men and women for a very good performance in this after the highest possible. Please, I'm sure I will be providing you with the details of their result. Nakakita niyo naman po yung pong sinunod na kanina pushing mga assorted records and other contraband. If you consider contraband is the effort, is the result of the effort upon the guidance ni Paisi Director General Pio Matapang to make a dialogue with the leaders. So, immediately upon instruction, the superintendent of the maximum chief and of the one of the parents. And they gave them time to surrender the mga items. So, as a result, may mga nakuha kung may mga surrender sila mga items. Of 7,505 guns ng Red Cross galing po sa iba-ibang pangka. Sa Pigolaki Group, 236 guns. Chiki-chiki Sputnik is 1,800 and PCJ is 3,217. Also, may mga surrendered weapons also posing of a Glock caliber 40. Yung po Glock caliber 40 and different pistols. Also, yung mga weapons, mga knives, as you can see, mga nandiyan naman na nakabaon. At sabay sa bayo. And also, because of the guidance of our Director General, the nationwide directive on all operating prisons under the auspices of the Bureau of Corrections have given a directive to initiate also a dialogue na to voluntarily surrender. And as of this time, as of 14 reports are coming in, at marami pa ibang mga dumarating. So, yun na po. At ang umaga po sa inyo lahat. Okay, thank you very much, sir. We shall now end up the Q&A. In the Q&A, first to ask question is, of course, Marisol Abdurrahman of GMA7. You are now recognized. Clarification ako from our certification. So all of those that were presented, that are being presented now, sir, were surrender. Hindi po, wala kayo ginawang voluntary. Voluntary ba? Voluntary. Surrender. Sorry, some of them, 131 pieces, sir. Monday? Monday, sir. 31 pieces of that.
major device. He surrendered. The boy. I can check it was over 29. Talking about red item. And on October 31 is the calling Auckland Pangilinis. Nakon sa boy. Calling so those Wondermans inside the social hall now are a combination rendering item, Wondermans, and so with the item that was seized on October 31 during the The verification in Shabu where they surrender, or that's part of the The Shabu, but still, you have to intervene. That's why the guidance our DS of Papadala into the crime lab for us to know the result if positive for the methamphetamine. Ang nag-effect po itong surrender ng Shabu is customer 1. Sir, sabi hindi na po magpapalibiligod para di ba, I don't want to call it as open secret, pero parang napakagawa po ng risky na infection daw po. At lagi namang may sinasabi at hindi na rin naman bago sa amin na nag-report din po na may mga namubuli po sa doon. Parang laging-laging tanong is, parang hirap imagining na po yung gano'n matutang. Then the weapons are resettable kasi those are just improvised. They can be made inside. Pero, you know, yung madami, the rest, kapag lang siya po minsan, kakalusot kasi one time, third pa sa buna. Pero, so how are you going to address this? Sabi nga, araw-araw mga magalugan, araw-araw mga pasurender, meron pa yung mga makakontrabando. Nasa na po ngayon ang before, who are inside. I'm not referring to the battle, sir, or the battle, but who know what has happened for the BDS. Okay, yung unang tanong mo, paano na ipasok yan? May mga kumanta na kung sino yung nagpapasok. But you cannot divulge to you the name okay? And then investigation pa. Kasi yung time, siyempre, unang-una, we have to inform our secretary first. Bago naman, yan ang inform. Kung may kong nalata, i-announce namin. That we have to inform our secretary. But please tell us, natatapang our case. Without necessary name. Mas yun po. Saka naman makalusot sa kanila yan. Na, by sir, just a follow-up, but how many are we talking about that involves the Bureau officials and how high yung rank na involved? Ongoing nga po yung investigation, so kami nga din po nabigla eh. Kasi that is the first time in the history, sabi ng mga official dito. The first time lang yan nangyari. Kasi, Dr. Everyone, ha? For the information of everybody, it was during the time when the BGMP on secondment status, they were the one who are in charge of the maximum medium and security, as well as our seven panel operating prison panel parts. Those assigned here is from BGMP. Yeah. Okay, but yeah, pag-aaralan namin, imbisigahan namin. We don't want to point fingers yet. But may kumanta na, may mga sworn statement na eh.
Tapi kaya natanaw si Fede, kailangan malamang mo na sa taas and finalize. Higher up, so the one to ano, panang. Kami dito, taong bahay kami, dito, will not allow this to happen. It indeed happened. It was not during our time, but ngayon lang nakita yan. So, imbisigan namin para hindi na mag- First time na nakapasok na ganyan kadami, parang nag-deliver ng isang truck. Clarification lang, sir. When you say may mga kumanta na, who are you referring to? In case, mga bureau for officials? Oo, siyempre, mga image. Alam mo ba yung isang din na yan? Baka palasig na pag nalaman ng presyo. 1,000. Ito ang isa na ako. Mahihilo ka talaga kasi tama ka pa. Okay, thank you very much, Marisol. No? Miss Bianca Dama of APS-CBN, you are now recognized. Hi, sir. Good afternoon. Sir, follow-up lang din po sa tanong ni Ate Chuan and Ate Madison. Ano na po yung status ngayon ng mga kinantang tauhan po ng viewer? I mean, mga pangalang involved po dito sa pasok na podcast. Of course, bigyan ng due process ngayon. No? Kung nandito pa sila, istigaan namin. Pero kung nakalipat na sila, kung nakabalik na sila sa unit nila, doon na namin ibabato sa mother unit nila. You're referring, sir, to the second and DGIT person? Opo. Tapos, sir, so sinabi niyo kayo ng first time and nanggit ni sir yung mga nasabi na. So, you're referring po, sir, na nangyari ito lahat the time of suspended DGIT? Hindi, sa history po ng viewport. Ganyan lang, ngayon lang nangyari yan na nakapasok na ganyan kadami ang hala. So, first time, the history of viewport. Sir, any update lang po sa visitation privileges pa ng mga inmates? Na ibalik na po ba yun? Yes, normal tayo sa visitor privileges nila. Back to the normal, regular visitor. May mga pagbabago ba, sir, sa sistema? Of course, madam. Siyempre, mas stricter kami ngayon when it comes to visiting privileges. Every week, let's assure. Pasilipitan namin lahat ng mga badges namin and other security measures with regard to visiting privileges ng ating videos. Okay, thank you, Bianca. Alvin Murcia of Daily Tribune. You are now recognized. Yes, sir. First time, sabi ko, sir, ganyan na nakapasok ko siya sa. Pero dati kasi, if I remember it right, may nagko-concert na dito noon. Maraming tao rin. Maraming rin nakapasok na atak. So, I think it's not the first time. The first time po na naging ano yan, na parang ano, tindahan na ganyan kadami. Of course, alam niyo na po yung nangyari na dati na yan. Pero ito, pinag-usapan natin kasi alak eh. Alak ang pinag-usapan natin. Yung mga concert, kantahan, o mga naimbitahan, hindi po namin na takot. Hindi po namin sinasabi na hindi nangyari. Okay po. So, ano pong mangyayari dun sa mga guards na yun? Magkakaroon po ba kayo ng reshuffle? Ongoing po yung reshuffle namin. Ongoing. Kasi nga, naaalis na po yung mga seconded. 50 plus. So, 50 plus. Nag-iipot kami ng mga tao ngayon. Who are responsive and responsible, competent, honest, kapapag katiwalaan. So, hindi bibigay sa kung ano man na rapport na may bibigay sa kanila in exchange of feeding. Binyan ko sa PDNs. Mayroon pa kayong timeline o yung kailan nakapasok yung isang truck na alak ngayon? Kung mayroon ba yung meeting? Kasama po yun sa investigasyon. Hindi po. Opo. Kasi may nag-reship yan, may nagpasok yan. Walang truck yan. Walang din. Opo, investigasyon po lahat yan.
anong sasakyan, sino nag-drive, araw. Thank you, sir. Okay, thank you very much, Alvin. Ms. Chona Yu of Radio Inquirer, you are now recognized, ma'am. Sir, balikan ko lang dun sa mga officials na under investigation na nandito pa ngayon sa Pilipinas. Ano po yung status na reduced or nasa floating stat na for the meantime na ongoing investigation to ma-influence yung investigation? Of course, there will be a relief of the duties. Then there will be assigned to a unit that they can be easily available for the conduct of investigation. Can you give us the figure maybe, sir, kung kailan nasa yung narinig? Wala pa kasi nga, hindi ko pa nakuha lahat yung reports. Okay. Our last reporter to be recognized is Moira Nes. Sir, Mr. Niles of CNN. Sir. Sir, good afternoon po. Sir, ako gusto kong malaman yung reaction mo sa iyo. They were just 10 days here at Singapore seeing those contrabands surrendered and sequestered. What do you think of what lies ahead in the coming days under your leadership? Well, ako, natutuwa ako kasi pakiusap eh, nadaan sa pakiusap. So, sabihin talagang seryoso sila, bakit binolunteer yung anak. So, whatever, barila, chat, cellphone, kabu. So, in fact, may mga narinig ako ng leaders na gusto nilang magbigay ng statement of support sa aking leadership. So, yun yung nagpapalakas sa akin. Ibig sabihin, may pag-asa tayo na magbago. Kasi nga, kaya, ano sila magre-report kung nakikita nila talamak ang shabu, talamak ang, ano, ala. So, unahin ko nireform yung mga tao ko. I want them to be responsive and responsible. Magalang-galang sila. Ginagalang sila. Then from that, kung ginagalang sila, baka maipos natin yung reformation para sa kanila, paglaya nila. Kasi kundin, secretary, may magpalaya ng magpalaya ng mga tao na pwede nang palayain. So may chance tayo, mayroon tayo, may pagbabagong nangyayari. Sir, ako yung impression ko is your approach is different from the previous leadership ng Uber. Why is that, sir? Kasi ang order mo, pakiusap eh, pakiusapin, dialogue. Not like, ganun-garin nyo nga yan, it's totally different approach. So, saan sa tingin nyo makukuha sa ganyang approach para makapag-impose kayo ng reform dito sa Newport? Kasi yung mga inmates o yung mga PDL, kaya binibigyan ko sila ng takas na loob na umayaw kung ano man ang mga tamang tumituro sa kanila ng mga leader na hindi magaling o tumanggulo pa gano'n. Yung leader dyan, so, gusto ko, magkaroon sila ng rason, ayaw ko na ng drugs. Kasi pag nag-expect si Jen Katja, inabutan ko may drugs, kakasuhan ko din siya. At yung warden, one strike policy. Yes, yan na trabaho nyo, hindi nyo pa magawa. Kumpana. The reviction of duty. Basta. Can you expound on this one-strike policy, sir? I don't know. Sabi nga nila, pagka naging kaibigan mo lahat yung mga prisoner dito o inmates o PDLs na gusto magbago, kahit pa din magsasalita. So, yung intelligence gathering ko,
No? Isa-isa yung po lahat yan, ay may sino ba ito? Maghanap nito, anong nangyari dito? Pati yung mga employees dito, ano bang ito, pamilya ito, ano ba, may kaso ba ito o may dati ba ito na na-involve na? So magiging stricto ko sa galaw ng, hindi lang ng inmates, pati mga tao ko. Eh nakita ko gumagalaw, sumabawasin ang patalot at doon eh. Pasensyaan na lang. Thank you very much, service. No? She arrived late, no, from PT before, but definitely we will recognize her, Miss Mela. Hi, good afternoon, sirs. Just a follow-up lang po. Meron kaya tayo, sir, na overall amount nung mga nasa bat natin, pinakita natin nasa social hall, and specifically dun sa halaga ng alak, since nasabi na 1,000 pesos isa kung napasok, is it safe to say na higit 7 milyong piso yung overall amount nung alak alone, and kung meron lang po tayong overall dun sa mga may halaga dun sa mga pinbesan po natin? Yung alak kasi, 7,512. O baka nang bawasan na pa. 5,500 na lang. Oo. Times 1,000 mo yun. So, million na. Almost 7 million. Pero kung commercial value siguro yan, kano kaya yun? Kano ba isang rento? Sa Pag-isari. Ha? 55 per ton. O 50 pesos times 7,500. Yun, yun ang worth, no? Yung isa sa buo, hindi namin alam kasi pa-inspect pa namin. And then yung mga cellphone, pa-inspect rin namin. Baka may mga naiwan na message. Hindi rin namin alam kung magkala yung cellphone. Kasi may cellphone na ganyan kaliit eh. Tinatanong ko, nakakatawag ba yan? Oo, sir. Nakakunod pa ng video. Video ba? So, i-ano namin, pero may video kami dito na lahat, 12,000 different assorted items, including yung mga maliit na mga panaksa. 12,000 piraso po yung mga lahat ng numbers? Assorted yun. Oh, at pamuli na lamang po, General Katabang, kasama rin po ba dun sa nahanap natin yung mismong cellphone ni Jun Villamor? Yun, yung papapurensik pa namin, baka pumulit lang to. Okay ba? Okay. Other issue, open issue dun sa first update. Ano po update natin? Ako po, pag personality case, kaya na yun, kay SOJ po yun, FBI, PNP. Ako, ang trabaho ko lang dito, o Greg, padala mo si ganito dyan, pupunin siya ng FBI. Sabi mo na, puprovide lang kami ng kung sino gusto nila. Therefore, sir, as a follow-up, ilan na po ang TDLs sa maximum na pinunod for security reasons or kasama mo doon sa mga vital persons or the case? Ang alam ko, 4 muna, tapos sumunod 7, tapos naging plus 1 na nasa iwahin. So 12, 12 na. Plus 1 pa yung nasa sa isa. 13. Yan po ako nagkakamali. Yung body na ni William also, i-deliver po work this time. Kasi sa hindi ka ako sa film ko. Ang alam ko, bigyan na ang instruction sa amin ni Secretary yung tulungan na i-transport. Nakakain ba? Ni William Moore? Ay, hindi pa ata. Na-check pa dyan. Kasi may video work out pa po. Sir, pwede sumingin sa TV5 po.
yung sinabi po niya na nag-hati-hati yung mga inmates para yun nga po, yung tungkol sa pagpatay first lobby at pinakakuhan po sila na after nila mag-hati-hati para doon sa front of our first lobby then makakalaya sila yung ba yung pinangako. Meron na po ba tayo ganun, sir? Yun nga po, pwede po kayo na ang bid na po dyan na NBI sa PNP and is po namin na ano. Bakit meron yung PDM na nagsama doon sa Iwahi? Iwahi? Yung kinuha siya ng Lima nila. Plus one. Galing siya. Oh. Ano pong person of interest din siya? Okay. Thank you. Okay. Oh yes, sorry. So itong mga personnel na under investigation po ngayon na involved sa pag-usit all our BJMP personnel. So may I guess, let me clarify it out. We are still in the process of investigating. But right now, we cannot divulge anything because under ongoing pamadam yung investigation namin. That's all. So clarification. So pwede siya din mix ng new for a challenge. Probably. Okay, sir. Safe to say. But still, it's still we have an ongoing investigation for the purpose. Thank you, sir. So basta ngayon, sir, wala na po isang BJMP dito, sir. Opo, effective November 1. Okay, thank you very much to all of our media friends. See you again next time. Thank you very much for coming. Good afternoon.